Hi guys! So ngayon mag-unbox tayo ng microphone Sia Okoa. So ito bubuksan natin. Ayan. Mic siya. Ang cute nyo. Ang liit. So ito yung takip ng mic. Ito yung mic niya. Sobrang liit niya. So ilalagay lang siguro yun dito. So yan. Buksan na muna natin. So, ito yung user manual, condenser microphone user manual. Ito siya. So, check natin mamaya. Ito yung cord. Then, ito. Yung kapitan ng mic. Buksan pala. So, ito siya. Yung hawakan ng mic. Dito siguro yun. Yan. Ito yung hawakan ng mic. And, yung patungan. Patungan kung saan ikakabit. Paano ba to? Yan, patungan. Ano to? Yung kapag nag-record ka ng mga kanta-kanta, ito yun. Ito siya. So, mamaya kakabit natin, mamaya lahat-lahat ng ito. Ito naman is yung parang remote siya. Remote ba? Ito. Yan. USB. At dito mo siya i-control kung gusto mo volume up or volume down. Or ipopause mo yung mic. And ito yung stand para kung gusto mo mataas ba yung microphone mo or hindi. Yun. So, try natin ikabit. Yan. So, try natin ikabit. Yan. Kaya ako. Yan. So, nakabit na. Then, next is ito. So, ito na. Kanina, na-unbox ko yung microphone. So, ito na siya. Lumipat lang ako ng kwarto kasi dito yung parang may computer talaga na naka-set up na. So, eto na siya. Yan. Eto na yung itsura niya. So, parang nagre-record ka ng kanta. Feel na feel. So, eto. Kasi nga, alam mo ito. Iba kasi may ganito eh. Naka-set up na siya. Eto, nabuo na. Kanina kasi, di ba, yung sa previous video ko, hindi ito nakabuo-buo. Sa ngayon, buo na siya ngayon. So, eto. Try natin mag-record. So, una, i-click natin yung record button para makita natin kung talagang okay siya. And eto yung speaker para after natin mag-record dito, makita natin if okay talaga siya. So, I'm going to record now. Click record. Hi, mic test, mic test. Hello, hi there. Ha! Ha ha ha. Wala akong masabi. Hello! Hi! What's up, guys? Ngayon, tatry natin yung stop. Stop. Ay! Pause pala yun. So, kailangan pala stop recording. So, ngayon, tatry natin i-play. So, ito, check natin kung talagang maganda yung pag-record niya. Test lang naman eh. Sana kasi kakanta ako kasi nang di ako marunong kumanta eh. Naplay ko na siya. Record. Hi, mic test, mic test. Hello, hi there. Ha. Nakasan natin yung ha ha ha. Wala akong masabi. Hello, hi. What's up, guys? Ngayon, tatry natin yung stop. Ayun. Ang masasabi ko, based dito sa na-observe ko, clear siya. Alam mo yung parang wala siyang noise kasi malapit ako sa bintana. Eh, syempre dito sa amin, malapit sa highway and maraming dumadaan ng mga kotse, basta mga highway talaga siya. So, kapag gumamit ka nito, alam mo yun, yung parang kahit naka-open yung window mo, yung boses mo lang yung maririnig. So, try ko pa ng isang beses. Anong ano ko i-record ko? Kasi ba't ba sinabi na ito, try mo pa isang beses? Na-try mo na nga. Di ba? Ano ba? Basta yun na yun. Ang masasabi ko dito, okay talaga siya. So, recommended ko to sa mga, ang tawag dito, sa mga nagsisave. Magkano ba to? 500 data. So, hindi ako yung bumili dito. Nakiki-unbox lang. Nakiki-unbox lang ako. So, nasa 500 plus to sa Lazada.
So, ayun nga, maganda siya. So, pwede mo siya ditong i-ano talaga yung i-adjust rin. So, thumbs up for this. I recommend this for all the people who are really, really want to have this kind of microphone. Okay guys, so see you on my next video. Bye-bye! Ayan, so makikita nyo nakabukas yung bintana. And highway talaga siya. Wala, di ba? Highway. So, maingay siya. So, kapag gumamit ka talaga ng... Kung gumamit ka talaga ng mic, na ganon, yung talagang boses mo lang talaga yung maririnig. So, recommended ko for all the people na, yung kapag nasa maingay kayong lugar, pwede nyo yung gamitin yung ganon. Malala kong dala kong alaga ngayon na nandito sa kwarto. Nandito na ngayon. Ang asong umuupo. Kalabas pa. Yeah, titi. Ha. Nakaupo siya, guys. Oh. Eto si Panchito. Nakita niyo siya sa previous video. Hello, hello.